Noong nakaraan ay nakapunta ako sa isang local anime convention. Marami akong nakitang mga cosplayer doon. Minsan ay may nakita akong mga crossdressers din sa event. Tulad nito. Ang crossdressing ay isang practice na kung saan ang isang lalaki ay nakasuot ng pambabae na damit at babae sa panlalaking damit rin. Walang eksaktong petsa o panahon kung paano ito nagsimula. Pero ang crossdressing rin ay ginagamit sa mga stage plays, events, o sa kahit anong klase ng media. Sa cosplay, ito rin ang tinatawag na crossplay. At ngayong episode, kung may isang anime character ka na gusto mo siyang i-crossdress, sino siya at bakit? Oo, isang pang LL. Pupush ko na yung Sumire. Yan ang Sumire. Yohane, Miha Taylor, or Sumire? Yabay, yabay. Hobby Talking! Mga kasama natin ngayon at mga kulabang isang individual na kung saan ang hobby niya ay na-acquire lang sa isang curiosity lang. Ano kaya hobby na ito? Palalaman natin yan sa ating interview. Yami Yuta. Bale, cosplay name ko lang yung Yuta. Chan for short. So si Yuta pala ay si Christian. So itatago na lang natin sa pangalan na Yuta. So take notes. Paano bang na-acquire itong pagka-cross-dress na to? Paano ba siya nagsimula? Well, supposedly, ano yun eh. Ang original ko talaga, male cosplay. Siyempre, ang tagal-tagal ko na nga gusto mag-cosplay. Eh kaso, wala akong pera nun. Kung kailan ako nagkatrabaho at na-addict sa Love Live. Yung siyempre, sabi ko, Yoshiko Tsushima. The waifu. Waifu. Sige, yan ang uunahin ko. Talaga ipa-prioritize ko si Yoshiko. Goodbye mo na sa ibang male cosplay na gusto ko. Madali pa yung Yoshiko pa sa uniform. So yun, the rest is puro LL waifus na ang inano ko, pinarget ko. Since comfortable ako sa mga karakter na yun. Nagsimula pala din pala sa Love Live. So, ang karakter mo ulit si Yoshiko Tsushima o tinatawag nga nila si Yohane. Kumbaga, nag-start lang talaga sa curiosity yung pagka-cross-dress mo, di ba? O, ang ganda. Magbigay ka ng at least 3 na anime or video game fandoms na kung saan active ka na most. Siyempre, first and foremost, Love Live. Buhay na buhay ka ako dun. Like, mas marami akong interaction sa Love Live more than any community na napasukan ko. Tamo nga, dahil sa LL, nagkaroon ako ng real life Rina Tenoji. Kaya ako naka-Mia Taylor ngayon eh. Kasi, meron na Rina Tenoji. So, syempre, number 1 na yung Love Live. Second, sad to say, Attack on Titan. I mean, ewan ko kung iba dito, okay yung ending. Ako hindi ako natuwa sa ending. And yeah, very divided yung yung ending ng Attack on Titan. Which is, and yeah, di ako mauumay sa Eren Bird jokes. So yeah, mag-joke lang kayo ng mga na si Eren naging bird. So, kung yung pangatlo, sabihin na lang natin video game, Final Fantasy VII. Yun. So yeah, origin ng Chuniba, FF7. Doon nag-umpisa lahat. Yun. Actually, favorite ko din yung mga Final Fantasy series na yan, di ba? Yan, yung FF7, FF8. Yan, tapos mostly Love Live, di ba, ulit? Tapos, ano ba yung sinabi mong isa pa? Attack on Titan. So, yung Attack on Titan, yung medyo yung may ending na, alam nyo na. Hindi ko na lang itatalakayin. Basta, yun na. Basta si Eren naging bird. Yun. So, yun. Yuta, as a crossdresser pala, nakapag-participate ka na ba sa mga group photoshoots? Siguro isang beses pa lang. Yung sa O kahit anong photoshoot na sinalihan mo? So far pa lang Christmas na na LL in general. Kaya lang di kasama ang Yela for some reason. Yung Christmas na yun, it's so funny na Christmas nga pero uniform namin, summer, lam. Parang baliktaran eh. Kung kailan summer nag-winter, ano yun? Actually, nandun din ako ng Christmas photoshoot kasama kasi nag-cross-test din ako nung that time. And did you know na sa previous episode ko noon na nag-cross-dress din ako nung in-interview ko yung isang client din doon?
Ano? Pero natuwa naman din ako kasi yung pagka-cross-dress naman is so much fun. It boosts your confidence talaga eh. Diba? Siyempre. Lalo na kung confident ka na, dagdagan mo pa. Oo. So, kung confident, sige lang, di ba? Oo. Walang Ayun. ano yan, walang hiyaan na to. Walang hiyaan. Tama. Ang kabedon ay isang Japanese term na kung saan ang isang tao ay kinorner ang isang tao na malapit sa dingding at hinataw ang kanyang kamay sa dingding na malapit sa tao. Kung may isang anime character ka na gusto mo siyang i-cross-dress, sino siya at bakit? Then again, LL naman. Kasi kung sa ibang anime, wala pa akong maisip eh. Kasi kung other anime, lalaki na eh. Ipa-prioritize ko yung lalaki pag outside LL. Pero kung uusang pang LL, pupush ko na yung Sumire. Hiyana Sumire. Sumire, Hiyana. One of my solid character sa Liela. So yeah, recently lang yun na-cosplay ng aking GF, which is That Make Me Happy. Oh. So ano bang meron kay Sumire Hiyana na bakit gusto mo siyang i-cross-dress? Alam mo yung parang sa una, akala mo may sabihin na lang natin na sabihin nyo, pero nope. Kasi kahit naman ganun siya para bang she wants to prove something na meron siyang kailangang patunayan na ba't niya deserve nung ginagawang to. Then nung tumagal din, ang nakakatuwang part na doon nagiging realistic din siya. Realistic din siya mag-approach ng mga situation. Then yun din, gusto niya din maging intact ang lahat. Dikit-dikit lang sila. Dahil na pagdating kay Kuko. And I really love yung pagsasama ni Sumire at Kuko doon. Sana magawa din namin yung Sumikeke. Ayun. Yohane, Miha Taylor, or Sumire? Sinong pipiliin mo sa kanila? Tatlo. Yohane, Miha Taylor, or Sumire Hiyana? Yabay. Uy, lang to, disclaimer lang to usapan waifu lang to, Disclaimer lang talaga. Siyempre, ang pinakamalapit sa akin, Yoshiko Tsushima. Bakit? So, yung origin ng Yuta, mula yung sa anime na Chunibyo Demo Koi Gashtai, which is surprisingly na nahanap ko sarili ko na relatable. Kaya nga ang cosplay name ko Yute. Kasi galing yung mismo Togashi Yuta na isa ding may tinatawag na 8th grade syndrome. Ay, disclaimer lang, as a psychologist, walang ganun. It's just a growing pace lang yun. Growing pace lang yan. Okay, so yun nga. So ayun, narinig yun na kung paano niya na-acquire yung pagka-cross-dress. So basically, nagsisimula lang talaga yan sa curiosity. Na kung saan kapag tinignan mo lang talaga siya, talaga maaakit ka. Pero kapag once na tinuloy-tuloy mong glimpse mo sa isang bagay, ayun, doon na magsisimula at gusto mo na siyang itry. So, ganun yung naging insight nitong episode na ito. So, kumbaga sa pagka-cross-dress talaga, I have learned na kailangan din mo talaga ng confidence. Sige lang, kasi wala namang pumipigil sa'yo eh. Basta tuloy lang, di ba? Siyempre. So, hopefully may mga natutunan kayong episode na ito. At ito po ang Hobby Talking dito lang sa Inner Dons Channel. Bye-bye. Ano ka? Don't forget to like and subscribe.